on. Camera on, sir. ISL. Yes, sir. Pushing back B43 for PR11 PR4 422. Wala eh, sanay na sanay sa States, mga sir, eh. states eh. States. Once in a blue moon lang ito nalipad. Yes, sir. Pinatikim pa sa inyo, sir, ha? Napuyat pa. Hirap din mag-travel ng early morning, sir, ha? Eh kasi sa kung mamaya ako, ano eh, baka maipit pa ako dyan sa yung construction dyan sa ano. May construction dyan sa yung bagong ginagawang elevated na dagdag. Kaya minabuti ko na lang nung wait. Sierra 10 is doon, di ba? Sige, ano mo na lang muna, i-align mo para sayang din yung mga 30 seconds na nagsusunog siya. Kailan tayo rin lumipad, Charles? Tagal na? Oo. Ayan, pwede na tayo. O sige, start na kami. Starting right engine. Right engine start. You will control switch to run. And 2. Oil pressure. Check. Tagal lang. May 1 pa pala din. May 1 pa? Itong year. May 1 pa. Tagal mo na. Tagal na. Kahit na lumipad tayo ng late, isipin ko kayo, sino nga ba? Charles Ota, Charles na yan. Dami din kayo, sir. Dami na. Uy, ba't tayo mag-light up? Oil pressure. Good morning, Philippine 412 and plate Fuel flow. Defense 4 push start. Push for runway Light up. Check. Go. Push to Sierra 9, runway 31 depart. Sierra 9 for 31 The parking brakes is set. Parking brake set. Tagal na nag-light Tagal up nga, yun, sir. Tagal mag-light up yung makina mo kanina. Oo. Abnormal yung tagal niya. Pati yung stabilize niya, ang tagal. Tagal nga. Yun, ngayon pala nag-stabilize. Anong problema nun? Start left. Left. Engine start. Fuel control switch to run. Kinamamatay. Pati yung oil pressure niyan, ang tagal Bagal, sir. Tamo, yan to, oil pressure kagad. Halos ganun din yun. Ano may problema niya? Hindi ganyan yung ibang aeroplano. Galing bang balagbag ito? Galing flight? Galing 103. Wala pang fuel flow. Ayun, fuel flow. Bakit ang bagal nilang umandar? Wala naman